Guys, welcome back to my YouTube channel. I'm Mike Luterte. For today's video, i-review natin yung Scalelab. So, ano nga ba yung Scalelab? Yung Scalelab is parang ano siya parang katulad lang rin siya ni Google Adsense sa YouTube. Pwede tayong mag-apply. Yun nga, katulad ni Google Adsense, pwede tayong kumita doon pag na-monetize na tayo doon sa Scalelab. So, ano nga ba yung mga kailangan para ma-monetize tayo sa Scalelab? So, ito yan guys. Sa Google Chrome, type yung scalelab.com. So pag bungad pa lang, ito agad yung makikita nyo. Yan guys. So pag kinlik nyo naman itong collapse bar, makikita nyo meron yan nakalagay na join now, home, forum, blogs, mga ano lang about sa site nila. So click muna natin itong isa. Tingnan natin yung service and tools. So yun, sa service and tools nakalagay dyan, go faster with Scalelab. So nakalagay ito guys, if you have more than 2,500 subscriber and 4,000 watch hour within the last 12 months. So parang katulad lang rin doon kay Google Adsense pag mag-apply ka for monetization. Pero dito 2,500 lang kailangan mong subscribers para makapag-apply ka sa kanila. So yun guys, try natin mag-apply. So yun guys, meron kasi ako dito kinreate na na email address tsaka channel na rin. So ito yung station yung YouTube channel ko talaga, yung Mike Luterte. Tapos yung kinreate ko naman is yung sa baba, yung Mike TV 30. So yun yung i-ano natin, itatry natin i-apply. Pero syempre yung expected na rin natin syempre na hindi siya matatanggap kasi nga pa lang siya, kaka-create ko pa lang siya, tsaka hindi niya pa nami-meet yung requirements talaga na 2,500 tsaka 4,000 watch hours. So yun, pero tatry pa rin natin. So ang nakalagay dito, so yung sa taas, kumbaga parang pinapahintuluto mo siya na i-view yung YouTube channel lahat, pati sa mga analytics mo, sa mga kumbaga yung YouTube mo, kumbaga i-explore niya para titingnan niya kung mamimit mo nga ba talaga yung kailangan. So yun, ilagay lang dito yung email address, pangalan, apelyido, tsaka yun. Tapos click natin itong apply. So tapos nyan, check natin yung email address natin. So yun, kung kailangan lang pala i-confirm yung application. So confirm natin. So yun. Siyempre guys, hindi natin na-expect din na ma-monetize kasi nga hindi pa natin na-reach yung kailangan ni So kumbaga parang tinry lang natin kung paano mag-apply sa kanya. So kasi maganda to guys kasi mga disable account na wala na ads. So pwede kayong mag-apply kay Scalelab. Tapos ang nakalagay din kasi doon guys, kailangan mo muna tapusin yung kumbaga parang kontrata mo kay Google Adsense bago ka makapag-apply din sa kanila. Tapos yung isa guys, meron pa kasi isa yung ito lang yung dalawa lang best na nakita ko na talaga maganda mag-apply doon. So ito yung isa. So ito guys, yung isa yung Mediacube. So tingnan natin siya guys, i-explore natin. So ito yung mga niya guys.
maganda dito kasi so same lang rin guys na ano niya yung sa isa. So ang partner din siya ni Google, YouTube, tsaka ni Facebook. So siguro sa Facebook, sa mga page ninyo, pwede rin kayo mag-apply dito. Kagandahan lang dito guys, $1 lang, pwede mo na ma-pay out agad. So ganun din guys, wireless transfer din. Tapos meron din ibang mga sa PayPal. So yun guys. Pero tingin ko mas maganda dito kay Mediacube mag-apply. Pero try natin siya mag-apply dyan. So same, email address, name, same account guys yung i-apply ko. So yun guys, mas maganda kasi kumbaga pag na tayo sa kay Google Adsense na disabled channel tayo sa YouTube. So pwede pa na natin gamitin yung channel natin para makapag-apply dun sa dalawang So ito lang guys yung nakita ko dun na sa mga sinearch ko. Parang ito lang yung dalawa yung pinaka top sa akin na maganda pag-applyan. So parang kahit ka sa YouTube, wag ka lang siguro ma-demonetize talagang mawala yung channel mo. So wala ka rin, kailangan mo rin uling gumawa para makapag-apply ka sa kanila. Pero kung mga disabled channel lang na wala ka ng ads, so pwede ka pa rin mag-apply sa kanila. So yun guys, thank you for watching, and yung link ng dalawang to nasa description box ko. So check nyo na lang rin kung kasi hindi ko naman siya lahat talaga na napakita sa inyo. So i-explore nyo na lang rin guys, nasa description ko yung